everybody, magandang araw, magandang buhay sa lahat. Ayan, magbablog daw tayo, sabi ni Madam. Ito mga singles. Magba-vlogs kami kasi magluluto kami ng bulalo. Magmamayabang lang. Sika, hindi ko makita yung Hindi mukha. kasi Ano nangyari? Hindi Kasi- na kumpleto kasi noon, ano lang, tinidor pa lang yun. Pampalambot. Ngayon, kailangan may kutsara at saka kutsilyo na. Para complete mabilis. Yung 2 oras, magiging 1 oras na lang siya. 10 minutes. So watch out yun kung paano namin magiging success yung bulalo namin. Yes, ngayon. watch it. Bulalo ala. Kasi dati, Bulalo ala Fatima. Hello, ala Joy Joy. Kasi dati umabot ng 3 oras pa 4. Marang ganun na. Oo, ayun. Kasi gutom na gutom ako. Kaya nga. Okay na, nahiga na ako sa may upuan. Teka, pupunta kami dyan sa Big Mart. Asan na yung rotate niya? Umabot kasi kami. Hi, guys. Walang ano yan. Walang rotate. Hi guys, ayan, pupunta kami ng Big Mart. Welcome to our vlog. On our Maylin! way to Big Mart. Umabot kasi kami ng ng 4 na oras na laga dahil si Bunso gumala. Naku, Diyos ko po, anong oras umuwi? Hindi na paalam sa amin. Hindi niya sinabi sa akin na Masarap yung luto kung saan niya inilagay. Ingredients O, di ba? Ah, Kung secret saan niya ingredient? inilagay yung pressure cooker. Kala nga namin, pinatakbo niya na. Wala pa walang bulang-bulang. Okay. See you later. After namin mamili, tsaka may pera kami galing sa sa ampunan. Sponsor! See you later after See you I cook. later. Bye. Watch it. Dito kami ngayon sa may Big Mart. Bumalik kami, actually pauwi na kami ni Madam Madam Jiboy Jane. Kaso nakasalubong namin tong tatlong hindi namin mga kilala. Bakit ka kapag hindi magkakilala? Hindi, nakasalubong namin kaya bumalik kami. Ayan. Bibili na sila ng Hindi pangbulalo. daw niya kami kilala. Pero, ang mukhang ito daw, pagkapirahan na. Uy, malapit na. Yes, malapit na. Please, huwag kayong mag-skip ng ads. So tapos na nga mamalingke mga kapatid. Ayan, yung bulalo. Ayan. Ayan. Wala na tayong sabon. Taghirap na. Pauwi na kami. Abangan nyo paano kami magluto. So, abangan nyo yung mga nila, bulalo ala Joy Joy. Diba? Ano yung weather ngayon mga kapatid? Hindi na siya as in na malamig. Hindi na rin siya masyadong mainit. Ayan, so malapit na ang Ramadan anyway. Next Next, hindi, this coming week is Ramadan na. Ayan ang daming mga ibon doon, no. Yan ang masarap i-adobo. Yan. Yung dalawa na una na sila, Break mo na please yung pressure cooker natin. Wala, hindi pa naman hugas yung ayan. Hugasan mo Bulalo, na. mais. Maganda pa ang mais nila ngayon kasi fresh. Yes, Ano pa siya, season ng season pa ng Lalo sa akin, masarap ng yan ang mga nila, nabis daw nila ang bulalo. bulalo na bulalo na walang sahog na Paper laps na rin ako dito. Ay, hindi pa natin nilagyan ng tubig. Ito yung ito yung main ingredients nito. Tinidor. Tinidor at saka kutsara. Ayan, para mas madali daw maluto. Namin tatlo ba? Ay, Sisipag ng mga kuko. yung pati yung lalaki. Ito ba sa nga? Sisipag ng mga kuko. pangatawanan namin, yung pangalawa namin magbulalo. Hindi na kami dito magkakaroon ng sa oras. Remote. Yan, bulalo ala Joy Joy. Gusto ko matapos. Yan, ang bulalo ala Joy Joy. Hindi talaga yan naman ang sabi ng ala Joy. Kasi lang ito talaga nagluto. Salad siya, pero hindi nakikita ng asawa Trinit grabber. Caring naman siya. Ayos naman pala ang epekto ng bulalo mapapa-exercise ka talaga, di ba? Nawala sa oras. Bulalo ulit ba next? Shout out sa mga nag-sponsor at mga nag-prepare para pagkaroon ng bulalo sa hapunan. Napakaganda po ng epekto mga kapatid. Ayan. Mapapamangki ka talaga sa sa sebo ng karni ng baka na inulam o kinain. Para mawagwag daw yung sebo, dapat mag-exercise pagkatapos mag-ulam ng bulalo. Pero dapat, kung ilang subo ang kinain, ay ganun din dapat yung bilang ng lundag. Para mawagwag permi yung sebo ba. Ayun. So,
Salamat for continue na pagsuporta sa Pamilya Pantay-Pantay. Saan man po tayo naroon, mag-ingat po tayong lahat. At nawa ang Panginoon po ang patuloy na gumabay sa ating lahat. Ayan, di ba? Napakalakas niya, perme. Nang dahil yan sa sebo ng baka. So, thank you.